Happy morning mga kapuso sa ating mainit na pagsusubaybay sa NCAA Women's Volleyball Season 97. Di lang mga volleyball actions ang ating kinainteresan, kundi ang mismong mga kapuso athletes na nagpapagilas ng mga mahuhusay na abilidad sa paglalaro. At dahil dyan, makakasama natin ang opposite hitter ng NCAA Letran Lady Knights, si Angelique Ledesma. Mayong buntag, Angelique, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka ngayon? Good morning po mga kapuso. Angelique, to be part in the NCAA Women's Volleyball Game Season 97 is a big achievement. Kwentuhan mo naman kami sa iyong journey to be part of NCAA. Becoming part of the NCAA po was a big achievement po and journey po for me ever since po I was here in Manila. When I was in senior high school po, I was part of the Team B. So pag Team B po, hindi po masyadong ginagamit. So puro training lang din po kami halos. Kaya nung may offer po sa NCAA, grinab ko na din po agad. You've started playing volleyball nung 16 years old ka pa lang. Bakit kaya nahiligan mo itong klaseng sport? At first po, I was just trying po. Siyempre, wala po akong extracurricular nun. So, nakikitraining lang ako sa school ko dati, kasama yung mga classmates ko. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na siya at kinuha po ako sa team na yun. Nako, Angelique, napag-alaman namin na ultimate dream mo ang maging architect o nurse. But currently, you are taking Bachelor of Science in Tourism Management. Ano kaya ang dahilan nito? Nag-tourism po ako kasi medyo nakahiligan ko yung geography eh. Medyo lang po Saka tourism din po kasi yung brother and sister ko. So parang na din po ako na yun yung course na ita-take. Pero architect and nursing po talaga yung bala ko sana. Architect po kasi mahilig din po ako minsan mag-drawing. Tas sa nursing naman gusto ko ipagpatuloy sana yung sa mother ko na hindi niya naituloy. You've used to collect pen, highlighters, and books. Bakit kaya nahiligan mo itong klaseng hobby, Angelique? Gawa nga po ng, mahilig po ako mag-drawing and mag-notes, ganun, and magbasa. Kaya nakikahiligan ko rin itong mag-collect ng pens and highlighters. Ngayon, nabawas na po kasi kinuha po nila ate ko, nila mama. So, bawas na din po. Hindi na po sila kompleto. Angelique, tubong Zamboanga City ka. Please share naman some Chabacano phrases para sa ating mga kapuso. Some Chabacano. Pwede yung Bienvenidos, means welcome. Yan. Pwede niyo po siyang magamit like pag bibisita kayo ng Zamboanga. Yan. Ibig sabihin po nung welcome to Zamboanga City. Bienvenidos to Zamboanga City. Buenos dias con todo. Tapidio con ustedes suporta na mira NCAA Women's Volleyball Season 97 na GMA GTV. Ang ibig sabihin po nun is please watch and support NCAA Women's Volleyball Season 97. Angelique, to know you more, anong Zamboanga food ba ang hilig mong kainin at bakit mo rin ito nais ipagmalaki? Syempre po yung pinaka-paboritong food ko po from Zamboanga is yung kuratsa. Isa po yung parang crab na makikita lang po sa Zamboanga and Batanes. So parang rare lang po siya dun sa area na yan. Sa tea. Opo, yun po. Isa rin po pag morning. Masarap din po yun pag after jogging or exercise, yung sate. Yung sate po is made of beef and chicken strip and liver. Bisitahin niyo po ang Zamboanga City. Marami po kayong matitikman na delicacies po. Like sate, and mga seafoods po, and knickerbocker po, ayun. So, bisitahin niyo po yung Zamboanga. Alright, Angelique, please invite our Kapuso viewers here in Mindanao na tutukan ang NCAA Women's Volleyball Season 97. Please po support and watch NCAA Women's Volleyball Season 97 po sa GTV.
Muchas gracias, Angelique, sa iyong time sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat at ingat ka palagi. Muchas gracias at home with DMA Regional TV. Standby lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV.